Hello G's! For today's video, magluluto tayo ng pansit bihon. Ano ba mga ingredients? Pansit bihon, sibuyas, bawang, magic sarap, oyster sauce, and toyo. Ang ating karne, baboy at manok. We also have repolyo na hiniwa sa maliliit, kikiam, fishball, and carrots. So, isang kutsa muna natin ang ating karne. Hayaan natin magmantika ang ating karne. So, low heat lang yung ating apoy para sa pagsasangkot niya, para hindi masunog yung karne at lumabas yung madaming mantika. Isinama ko na rin pala yung giniling na natira namin para sa spaghetti. Ayan, so haluin mo lang siya hanggang makuha natin yung gusto nating mantika sa karne. Okay. Ayan, medyo tostado na siya. Kung mapapansin nyo, nagmamantika na siya ng very, very light. Kaya pwede na natin ilagay ang ating chicken. So, ang gamit ko sa chicken is yung thigh part ng chicken. Ayun lang yung available namin na chicken. So, pwede kayong gumamit ng breast part or ribs or pwede din leeg ng manok. So, ayan, nagmamantika na siya. Nadagdagan pa kasi medyo mabalat yung chicken natin. Kaya, dadami yung mantika niyan later on. Okay. Ayan. So, medyo brown na yung ating karne at ang ating chicken. Pwede na tayong maglagay ng ating sibuyas at bawang. So, pinagsabay ko na kasi masarap naman, mas masarap kapag pinagsabay. Mag-translucent lang yung ating sibuyas. Pwede na siyang lagyan pa nung other ingredients natin. So, haluin lang natin siya. Ayan, haluin nyo lang. Hanggang maluto yung sibuyas at bawang. Then, kapag naluto na ang sibuyas at bawang, ayan, golden brown na yung ating karne. Luto na rin ang sibuyas at bawang. Pwede na natin ilagay yung ibang ingredients natin. So, lalagay na natin yung ating kikiam. Yan. Hiniwa ko sa maliliit yung kikiam. Then, igisa lang natin siya. Then, lagay na rin natin yung ating next is ang ating fishball. Chicken balls yung gamit ko dito, pero pwede nyo rin gamitin yung literal na fishball na tig-pipiso or squid balls. Pwede din wag nyo nang lagyan kung hindi kayo nakain ng fishball tsaka kikiam. Then, ayan, golden brown na ang ating fishball, kikiam, pati ang ating karne. So, pwede na natin ilagay ang ating carrots. Sinasama ko sa gisa yung gulay kasi later on, tatanggalin naman natin siya. Pero pwede nyong hindi isama ang gulay kung gusto nyong medyo half-cook yung gulay ninyo. So, ako kasi sinasama ko siya sa gisa. And, ayan. So, medyo nasunog na yung ating ibang ingredients. Pero okay lang yan. Masarap pa rin yan. Then, pwede na natin ilagay yung ating repolyo. Hinugasan ko yung repolyo bago ko hiwain. Then, after mahiwa, hinugasan ko ulit siya sa tubig. Ayan, gigisa ko lang siya, lulutuin ko lang siya ng konti para lang lumasa siya sa ingredients. Ayan. Then, pwede na natin ilagay ang ating pepper. So, pwedeng pinong paminta or eto, ground pepper lang. Then, lagay na natin yung magic sarap. Bigyan naman. So, disclaimer, hindi po ito sponsored. And, nilagay ko na rin ang ating oyster sauce. Pwedeng hindi nyo siya lagyan ng oyster sauce or pwedeng damihan nyo pa yung oyster sauce. Instead na maglagay ng toyo, oyster sauce na lang yung ilalagay nyo. Pwede naman yun. Pero ako, isang oyster sauce lang para pampalasa. Kasi nilalagyan ko pa siya ng toyo. Yan, gisa lang natin siya. Hayaan lang natin siyang ganyan. Then, kapag okay na, pwede na natin siya lagyan ng mainit na tubig. So, habang nagigisa ako, nagpapainit na ako ng tubig para mas mabilis kumulo at the same time, mas mabilis maluto yung ating pansit. Later on, isasabihin ko kung bakit mainit na tubig na yung nilagay ko. Yan, hayaan na natin siyang kumulo, then lagyan lang natin siya ng konting toyo.
Very, very light lang ako maglagay ng toyo kasi ayoko ng medyo dark na tawag doon na pansit. Ayan, medyo kumukulo na siya. Nilagyan ko siya ng 2 tablespoon ng asukal para mabalanse yung lasa ng ating pansit. Yan, hayaan lang natin siya kumulo dyan hanggang maluto yung mga gulay. Then, kapag kumukulo na at medyo luto na yung mga gulay, pwede na natin siyang hanguin. Then, iset aside natin. I-strain ko lang siya gamit yung sa rice cooker. Ayan, strain lang natin siya. Kunin na natin lahat ng gulay. Pwede kayong magtira, pero yung gulay siguro mas better na makuha nyo lahat. Kaya ako, kinuha ko na lahat dahil mahirap piliin. Strain lang natin siya hanggang maubos natin yung gulay natin. Then, after natin ma-strain to, kapag medyo konti na yung sabaw, pwede nyo pa siyang dagdagan. Pero kung sa tingin nyo sasakto na siya para sa pansit, okay na yon. So, ayan. Akin dinagdagan ko yung akin eh. Kasi, hindi ko na binabad sa tubig yung ating pansit bihon. Dediretso ko na siyang lagay. Usually kasi, binababad siya sa tubig para mas mabilis siyang maluto. So, ako, hindi ko na ginawa yon dahil madami naman yung tubig nung aking pansit. Kaya, hinayaan ko na siya dyang matuyo. Yan. Medyo mahirap nga lang kapag hindi mo nilagay sa tubig yung bihon. Kasi ganyan, no? 'Di ba? Ang hirap niyang haluin dahil buo-buo pa siya. Pero, mas masarap kasi kapag hindi mo na siya nilagay sa tubig. Yan. So, kailangan lang natin mabasa lahat ng lahat ng bihon para even yung pagkakaluto niya mamaya. Sisip-sipin niya yan lahat ng tubig na nandiyan. Diba? As I told you, sinipsip niya na and luto na yung ating bihon. May konti pang tubig pero carry lang yan dahil mamaya mauubos din yan. Okay. So, ganyan na siya. Ilalagay naman natin ang ating kinuhang gulay. Ayan. Di ba? Ang sarap niya ng tignan. Pero guys, kung naaamoy nyo siya ngayon, sobrang bango niya na. Yan. Even lang dapat yung pagkakahalo para lahat ng part is kapag kumuha, may gulay. Yan, ayan na siya guys. Ayan na ang ating finished product. Meron na tayong ginisang pansit bihon. Thank you for watching guys. Hope you like it. Enjoy!